Kumusta po, Bishop is presented to you by the Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, Cáceres Renewal Communities, PBN TV5, DWRV FM The Mother's Touch, University of Northeastern Philippines, 24 Cape Jewelry and Pawn Shop. Eto na naman, linggo na naman ng umaga. Meron na naman bagong mapapanood na programa. Siguradong bago to dito sa Kabikolan. Pagkat dito si Arsobispo mismo ang satin makikipagkwentuhan. Kumusta po, Bishop? Isang oras ng kwentuhan. Kumusta po, Bishop? May aral at meron ding tawanan. Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta? Diyos marhain aldaw sa indogabos mga tugang asin, kumusta po kamo? Mauwat kan programang ini na kamo nasa marhay na kamugtakan sa samuyang pangungumusta surusimana sa Indo. Naglalakaw ng matanos asin matuninong kaibahan ang mahal na Diyos. Sa episode na pong ini sa tuya pong pag-uurulayan ang maabuton na Advent season. Mga tugang, ako po liwat si Tess Banyares Delfin asin marhay na aldaw giraray. Welcome po mga tugang sa itong programa. Kamusta po, Bishop? Giraray, naugma kaming gabos na makamaya inakakamo din sa itong programa. Itong araw na ito, marami tayong mga panauhin at marami po tayong mga pag-uusapan na makatutulong sa ating pananampalataya sa itong pagtubod. Giraray, welcome sa itong programa. Ang paabuto na Advent season, ang samuya pong pag-uurulayan sa episode na ini kan Kumusta po, Bishop. Siyempre po, kaibahan ta ang sa tuyang ginagalangan na Arsobispo, asin man po mga tugang ang sa tuyang mga bisita na yaong digdingon yan. Enot ko pong ipapabisto sa Indo, Reverend Father Glenn Ruiz, ang Director po kan Commission on Liturgy, asin man mga tugang, maswerte po kita taigwa po kita digdining bisitang couple mag-agong. Sinda po si Mr. and Mrs. Honesto Huego. Marhay na aldaw po sa tuyang mga bisita. Mr. and Mrs. Huego, Father Glenn. Father Glenn. Bishop. Marhay na aldaw po, Bishop. Asin mga tugang hagadan ta po sindaning dikit na mensahe para sa satuya gabos. Father Glenn? Marhay na aga po sa Indo Kabos. Magayon po na nakadigdi po giraray ako sa Kumusta Bishop na programa. So, kaya po sa tuya pong pag-uurulayan naman nungod sa Adviento. Kaya po sa Indo po Gabos, lugod ining sa tuyang pag-uurulay-ulay digdi, magtaoning dakulang guno sa tuyang pagpreparar kang maabot na Adviento. Diyos maray na aldaw po, maray na aga sa gabos. Siring man po, Diyos maray na aga po sa Gabos. Salamat pong marhay sa pag-atindir kan sa tuyang mga bisita sa samuyang pangapulan. Pero mga tugang bago ko po puunan na paghapot-hapot sa tuyang mga bisita, sa kuya na muna pong kukumustahon ang sa tuyang ginagalangan na Arsobispo. Bishop Rolly, marhay na aldaw po sa Marhay na aldaw, Tess. Kumusta po kayo? Ay, salamat sa pagkakumusta mo. So far talagang very busy ako sa mga nakaraang linggo. Bishop. You know, I just came from Davao. Nagbigay po ako ng retreat sa mga Kidapawan clergy. Malayo yun, Bishop. Yeah. Davao. So, it was held noong November 11 hanggang sa weekend. No, sila ay around 35 priests, no? At ang kanilang bishop ay si Bishop Romy de la Cruz. Parang ikaw naman yung retreat master, Bishop. Ako ang retreat master. Oo, sa mga kapadian. Alam mo, mahirap pero masarap din at maganda rin magbigay ng retreat sa mga kapadian. Mga tugang kami rin mga padi, mga obispo, nag-retreat din kami. Oh, yes. Kailangan din namin ng purification. No? Kailangan din namin patawado ng mga sala namo. Lalong-lalo na, kailangan din namin na
matuto pa, no? Malaman pa ang kagandahan, ang kaugbahan kang marahayang kabareta. No? And that experience was very nice kasi, alam mo mga padi, they come in different sizes yan eh. Ha? Kaya kailangan Pero ng retreat. inside, pare-pareho yan yung longing for to be a faithful, para tapat na padi. Pare-pareho ang longing. Kaya nga, lahat naghahanap niyan. Kaya ang ganda makita mga kapadian, nasama-sama nagpe-pray, nagko-confess sila. No? So, that was for 1 week, a wonderful experience. And then, the following week naman, mga madre naman, mga tugang, mga Carmelites, mga Carmelita, mga mongha, katulad sa mongha natin sa Naga. Carmelite. No? Sila rin, of course, ang mga madre, di man sila pwedeng gumuwas. Ang retreat ay sa loob, so I have to go inside the monastery. And normally, ang pinag-usapan po namin ay yung new evangelization, anong challenge sa mga madre, mga mongha ngayon, about new evangelization, at renewal na rin ng pagiging isang Carmelite nun. Kasi ang Carmelite nuns, meron silang special vocation para mga mamibi para sa mga padi, Bishop, para sa mga ministers ng simbahan. Bishop, yung clergy ng Kidapawan, tsaka yung Carmelite nuns, Yes. ano po yung pinakasentro na pinagtuunan mo ng sentro kan sa imong pangapunan sa pareho, sa inda? Opo. in-emphasize ko yung puso sa pusong ugnayan, yung relationship, heart-to-heart relationship with Jesus. Ang catchword doon ay yung sabi ni Jesus, dwell in me as I dwell in you. Yun ang tawag sa atin, yung tinatawag na indwelling. Ang santong buhay, dahil lang ako namangundi sa Diyos, but the Lord wants me to enter into His heart. Tapos sila naman, ang Diyos naman nagde-dwell sa atin. Yes. Para mag-asawa, puso sa pusong lifelong relationship yan eh. You know? Kaya yun ang binibigay emphasis sa yung intimacy with God. Yes. So everything, lahat ng yung kailang ginigibo, prayer, ministry, dapat patungo dyan sa relationship na yan. Na pag nangyayari yan, yung relationship, deep relationship, ugnayan, yung padi para na isasalubin niya si Kristo. Ganon. Parang, kaya nga alter Christ sa mga padi, another Christ eh. But that is only possible kung ako, papasok ako sa kabutan, no? Inside, no? Yes. Sa loob ni Christ. At si Christ din pumapasok sa akin na siya magtuturo. So, yun ang basically, na-emphasize ko, yung silence, yung reading of the Bible, yung reflection, doon nagtatribe yung relationship na yan. Hindi ba sa mag-asawa, minsan yung moment of silence, without saying anything. Naalala ko yung kanta ni Bon Jovi, no? No, you say it best when you say nothing at all. Yes. Ha? Di alam bigla yun eh. Bakit lumana Sabi yun? nga, Mga Justin Bishop, Bieber na eh. Sabi nga po, hindi mo maririnig ang tinig ng Diyos unless talaga the two of you or any one of you Yes. stay in silence talaga in peace with Kasi yun ang sabi rin niya, sabi niya, be still, Yes. for I am the Lord. Diyan mo siya maririnig. Siguro maganda sa Bicol yun. How would you translate that? Be still, for I am the Lord. Magsilensyo ka, ako kagurangnan, Father Glenn, ano ba Si Father Glenn, expert ka sa... Still medyo magtuninong. Magtuninong ka. Magtuninong. Magtuninong ka, akong kagurangnan. Parang, Be at peace with your Be at mind, peace with your with soul, yeah, with your parang, heart, wag and dahil ka everything. magpanik. Tsaka, relax ka lang, be still, akong kagurangnan. Yes. So, yun ang binigang emphasis ko. At yun din ang mga tugang, yun din ang nais kong i-share sa inyo na ano man tayo, teacher, driver, palengke, ano man ginigibo mo, dapat meron ka moments of stillness with God. Bishop, today is the Christ the closing of the Year of Faith and Yes, Christ the yes, King. oo. Oo. So, ano po yung parang mga activities natin na ginawa para sa ating pagsasara ng Year of Faith? It's a year-long celebration. Siguro, bago ko sagutin yan, Tess, Opo. naalala ko nung bata ako sa Maynila. Pag Christ the King, nanonotice ko. Kristong Hade. Oo, Kristong Hade, no? Kristong Ang Hade. mga mga bahay, nagsasabit sila ng bandera ng image ng Divino Rostro. Christ the King. Kaya ang bawat house, merong Vatican, yellow and white, tapos nandun ang picture ni Jesus, meron siyang corona Parang talaga. wala na yan ngayon, ano, Father? Wala na eh. Wala na, opo. Tapos kami mga lalaki, nagpuprosesyon, puro mga lalaki. Sa Luneta, naalala ko nun eh. Para sinasabi na, this house
ang sa household na ito, ang pamilya digdig, Ang namamayo si Kristo. ayan, ang sentro ay si Kristong Hadi. Sabi ko, nasuggest ko kay Father Glenn, siguro balik natin yun, no? Oo, mga houses Ay, natin, Christ the King, magsasabit sa bintana, sa balkonahe. The yellow and the white flag. The Oh, flag. tapos Yan ang inaptang. yung ano ni Christ na may crown na siya, na may crown. Anyway, yung sa question mo, siyempre, sa Christ the King, sa number 1 sa ating liturhiya. Yes. Meron tayong solemn pontifical mass for that. At kasama na dyan ang, siyempre, yung closing ng Year of Faith. Oo. You know? And Isang taon natin na pinagpreparahan po, Bishop, ang Year of Faith. Isang Last taon year na was launched. binibigyan ng emphasis na ang sentro kang sa itong pagtubod ay si Kristo. Correct. The beginning, kaya and the end. Kaya nga si Christ ay Alpha and Omega. The beginning and the end. No? Kaya ang kasaysayan ng historia ay dahil lang hawak ni Kristo, kundi yakap ni Kristo. Christ embraces human history. Kitang gabos. Yes. Kaya, minsan inisip natin, ay, wala ang Diyos. Hindi, ang Diyos nandyan. Hinahakay tayo. Basta magtubod tayo sa iya. Correct. Ang iyang pagtabang, nandyan yan. No? Dahil niya, ayaw ng Diyos na iwanan tayo nag-iisa eh. Siyempre, ang dami-dami nating, Bishop, na activities, Oo. na yung year-round activities natin na ginawa for the Year of Faith celebration. So, tamang-tama po, Bishop, ano po, yung prayer natin and all. So, lahat po yun, sigurado ako na merong kahinanatnan, merong isang objective na met natin, yung goal natin. Well, siguro ako personally, may nakapagsabi sa akin, very noticeable daw na para ang mga simbahan natin ngayon, mas marami nagsisimba. Napupuno Mas sa alive, itong mas mga alive. simbahan. Marami nag-attend ng mass. At nakita ko rin to sa mga kabataan. Mapakahalaga niyan. Yung Year of Faith, talagang especially targeted natin yan, ang sa mga jóvenes. Kasi mga jóvenes, pag wala silang yung sense of God o sense of Christ, alam mo, computer, di ba? Lahat ng entertainment, Yes. technology. Pero gusto natin ipaalam sa kanila, there's nothing wrong with that. Basta huwag yung kalilimutan ang sa itong kaguranan. You know? Alam mo, the other day, last week, no, mga 2 or 3 weeks ago, naimbitar ako sa Tinambak para magsalita sa family. No? Ang kanilang iyan team ay the family, the resource, not liability of inclusive development. Sabi ko, ang family magiging resource, kung ang family matatag. Yes. Pag ang family di mo siya makusog, Yes. hindi siya pwedeng magkukulap siya. Correct. Paano makusog? Paano strong? Oo. Malakas ang family. Sabi ko, ang sagot ay amen. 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 A, adoration. Okay. Ang family nag-a-adore sa iyang kaguranan. The family that prays together Stays together. Kaya A, dapat Yes. sentro ang Adoration. pamilya, ang pamibig. Pagpapahajib. Adoring God. And M, morality. Dapat may moralidad sa pamilya. Kayo bawal magsinungaling, ganyan, dahil ka magsisinungaling, dahil ka magkukupit, dahil ka May moral magdadakaw. integrity ang lambang Moral. Yeah, ang dapat sa pamilya. family, Yes. the parents, in their life, nakikita na, Karututuon ko na naman yan, morality. Bishop. Yes, okay. Ang E, education. Dahil lang yung formal education na makakuha ng degree, mga academic, yung mga simple, informal education. Love of nature, respect for Yes, elders, oo. no? Yung mga experience ng magsasaka, binibigay sa anak. See? Ang education, dahil lang yun sa classroom, di ba? Sa harap We say yun the ang big, prohibition. ang gabos na daga, sabi natin, sa classroom, no? Hindi kita Oo. matututo, ha? Ganun. At yung N, Di ba, Bishop, balikan ko lang Yes, po yes. yung E, education. education, di ba? Ang mga bata learn the rudiments of social living sa Sa loob loob, ng that's kanilang right. bahay. Kaya by example, not only by word. example, Yes, yes. At yung N, very important, especially now, yung nation-oriented. Yung dapat iniisip mo ay yung bayan. Yung So, nationalism nationalistic attitude. o patriotism, patriotism. na minsan wala na ito, dahil natin nakikita to sa mga kabataan. So, yung love of country. Uy, napakaganda naman ang Minsan message. nakikita ko yung bandera Amen. natin, nakakaawa parang, di ba, ang dumi-dumi, butas-butas. Adoration, morality, Oh. education, And yun, nation Nation. building o nation-oriented. the Ngayon love for the country. si Kristo, kung titignan mo, yan ang iyang buhay. He adores the Father. Yes. Ang iyang mga parotukto tungkol sa moral life.
natin. No? Na yung do not hurt, dahil mo sasaktan yung mga tugang, to your words, no? Huwag kang magdanakaw, yung mga ganun, ha? Tapos education, he also learned, di ba? He grew in age and wisdom. No? And of course, si Christ, ang iyang nation, ay dayman yung Jewish nation. He said, my kingdom is sa langit. Ha? Yeah. Di ba? Yes. Di ba? Ang kanyang kingdom is in heaven. Yes. Sabi niya. Ito na, pinapafeel sa atin na, tayo, dito sa lupa, may Pilipino, may Hapon, may Iba-iba, Chinese. oo. Pero sa hulihan, kitang gabos, ang satong bayan ay paghahadi kang kagoronan. So, yun ang mga reflection ko nung Year of Faith at saka nung satong Christ the King. So yan ang special message mo, Bishop, ngayong pinagsiselebrar niya ito ang Yes. Christ the King. Yan, at mga tugang, sa itong mga puso, sa itong mga pamilya, dapat Christ should be the center. Yan. Napakagayon po kan mensahe kan sa tuyang Arsobispo, ngunyan po pinagsiselebrar niya ito ang Kristong Hade. Amen. So salamat po sa indong pag-atindir kan sa muyang first part kan sa muyang episode na ini. Diyan lang po kamo, dahil po kamo maghali. Magbabalik po ang programang Kumusta po, Bishop. Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop would like to thank the following: Jamaica Realty and Marketing Corporation, Bob Marlin Restaurant, Ateneo de Naga University, Knits and Ding Merchandise, in appreciation to Mrs. Nena Oxiano and the late Vic Oxiano. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665. Kumusta po, Bishop is presented to you by the Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, Cáceres Renewal Communities, PBN TV5, DWRV FM The Mother's Touch, University of Northeastern Philippines, 24 Cape Jewelry and Pawn Shop. Panahon kan Adviento or Advent season. Ano kaya ang signifikante kaini sa satuyang buhay-buhay mga tugang habang kita nabubuhay digdi sa ibabaw ng daga. So sa tuya pong pag-uurulayan iyan, tayang po sa tuyang bisita si Father Glenn Ruiz. Siyempre kaibahan ta po mag-explicar sa tuya kang importansya, signifikante, ano ang mga dapat ang gibuhon ngunyan na panahon ng Adviento. Father Glenn, may hapot sa iyo siyempre si Bishop. Si Bishop, siyempre ang Mga mahapot. tugang si Father Glenn, siya ang sa tunga in charge ng liturgy. Yes. Nag-aral siya sa Roma. At
magayom siya is very good kasi dahil lang ang liturhiya sa iyang isip, kundi sa iyang puso. And that is important. Liturgy is of the heart. No? Kaya you enter, maglawag kita sa iba't ibang mga season ng itong celebration sa simbahan. Kaya si Father Glenn, we are lucky to have him. Yes. Swerte tayo. Father Jan, can you explain to us sa Bicol, Sa Bicol. Advent na ito, Yes. ano bang, As we, of ano course, yung expect sa atin, sa kalooban natin? Okay po. As we of course enter, Father Glenn, the happiest month Of the year. Yun po. Christmas season. Christmas Yes, Father season. Glenn, go ahead po. Okay po, ang panahon po ng Adbyento, saro ini sa mga inapuntang parte kang kalendaryo sa liturhiya. Pag sinabi tang liturgical calendar, yun ni ang mga season sa laog kang simbahan na kung saan pinoportray o pinagigirumdum si mga misteryo ni Kristo. Kaya ang Advent season, iyo ang kapinunan kang liturhiya, kalendaryong or liturgical calendar. Yang kita minapon. Kung kita baga minapon sa New Year sa civil calendar, ang simbahan sa pagkumemorar kang mga nangyari, buhay-buhay, misteryo ni Kristo, yaon sa Advyento minapoon. So sa liturgical calendar. Kaya ang Advyento, iyo po ang kapinunan kang sa tuyang liturgical calendar. Kaya ano ang Advyento? Yes, go ahead. Yan ang mas magayon-gayon na sa tuyang aputon, as in ripason. Ang Advyento po, inot napon ang sa tong kalendaryo sa liturhiya. Oo. Pangadua, ang Advyento, duwang po ang pinagtatawan doon. Inot itong preparation in commemoration kang pagkamundag ni Kristo. Kaya po baga pag naglawag ng Adbyento, garo naman sa nag-Christmas. Oo, Yun po, yung gano'n po, Father. Talaga nagbe-prepare pa lang kita, garo Christmas na. So iyo po yan ang inot na kaya nagaandam kita pag-abot kang Pasko. Tanganing girumdumon ta asin sa tuyong celebrar ang pagkamundag ni Kristo. Ang pangadua, medyo hararum, medyo theological or spiritual. Sa tuyong pag-andam sa pagkamundag ni Kristo, kita man nag-aandam ko itong inaapod tang pagdatong uli ni Kristo o pagbalik giraray ni To Kristo. to Father, the second coming. Yeah, second coming. So kaya ang sa tuyang inaandaman, bako lang ang pagkumemorar kang pagkamundag ni Kristo, kundi inaandam tamo po mga bishop ang satong puso sa pag-abot kiraray ni Kristo. Alagad sa satuya po bagang selebrasyon, ang tinatawan na doon ang pag-abot kang Christmas na minagayon ang kulor kang panahon. So yan po ang satuyang sa mga selebrasyon. Father Glenn, di ba even sa vestment, sa Suntang Padi, no? Ayun po. Parang violet, blue-violet, di ba? To contrast sa Lent. Sa Lent. At saka ang spirit ng Lent ay penance. Penance po. Dito naman sa Advent, you are waiting. But at the same time, you're also purifying yourself, di ba? No? Opo. So, yung change ng color, very interesting, no? Opo. Tapos, Opo, from Bishop. green to violet, To violet. then tapos white. Ayun Sa po. Pasko na. Totoo po yung Bishop, nagbabago ang kulor ta na pag-andam kang pag-abot. So, more on the aspect of paghalat. Pag-preparar sa pag-abot, sa paghahalat. Saro pa po, Bishop, mahiling tama na pag nagbago kita ning season, panahon, halimbawa ang Adbyento, pati po itong mga customary po ka, mga pious devotions, Yes. nag-iiba man. Yan po na nalaog dyan, Bishop, ang halimbawa, ang Advent wreath Yeah, so Advent na sa po mga yan. pamilya. Yan na iba-ibang kulay na kulay, kandila, yeah, Father. po. Na pagsisindihan ta Kada Domingo. Sunday sa laog kang Advyento. Ayan po. Iga po yan yung apat na May kandila. mga pangaji, no? May May pangaji. pangaji. Itong i-representar ang apat na Domingong pag-andam Pag-andam. kang Adbyento. So, puro yung saro. Another, Ang primerong Domingo nga ni Ken, Father, ano nga ni po ito? So, joy? hope po siya. Hope. Hope. Tapos, ang sunod, joy Joy. and peace. And then, ito pong candle of Christ ng pigsasabi ta. Kristo ang liwanag. Liwanag. Sa buhay. So, yan po ang kuyan. So, kaya igwa kita ning apat na kandila. Ang pangatulo po kaya, inapod na Gaudete Sunday. It's more on joy na. But sabihon, haranina ang pag-abot ni Kristo.
Father Gles, ano po yan sa mga simbolo kang Advent or Advent symbols? Iya Ano po. po ang ibang mga liturgical symbols na pwede tapong ihira sa tuyong mga paraan? Taway, Okay lalo po. na po sa tuyong mga kaakian. Okay. Sa panahon po naman kang Adbyento, sa satuya kayong kultura, garo salak ang Adbyento tapos Christmas. Iyo. Halos po napon kitang Disyembre pa. Alagad sa Adbyento, napon kita pag first Sunday of Advent. Ang mga nahiling ta po na katakod sa atong kultura, ining pagpipararta kang harong. Mga harong kaya ang parol, lalo na po ang parol. Ganyan po, nag-evolve na ang parol. Ang Belen. Nativity. So actually po, ang preparation kan sa panahon ng Advent. Pero pag miski nga ni Advento pa sa gyaon nagabos. Ang pigaandam ta kang paglalagta kaning mga Christmas decors is in preparation for the Christmas. Actually, sa Pilipinas, Father, mas aramay. September, pala. Yun na po. Sa radyo, di ba? Sa radyo, na. Christmas carols na. Ano doon kaya, Father Glen, tayo ang pirming excitement na pag naglaog na itong Burr months, mapuunang magharanap ka itong mga Christmas decors na nakatago na sa mga kahon, sa mga plastic, and then binubuksan, idinidekorar sa harong. Okay po. Especially po nga niyang satuyang saropang kustumbrita po sa liturhiya po, sa kustumta, ang aginaldo. Yeah, correct. Actually, ang aginaldo po, dahil pa man yan Christmas. That is still within, yaon pa po sa laog kang panahon kang Advent. Kailangan, lindawan ta na itong siyam na aldaw na parani sa pagkamundag ni Kristo, novena. Kaya po ang aginaldo, garon novena. Kumbaga, sa tuya, sa kustumbrita sa Pilipino, igawa na kitang preparation sa liturhiya kang kalendaryo. Pagkatapos, igawa pa kita ning mas intense na preparation sa pag-abot sa aginaldo mas. Kaya po baga pag garo aginaldo, garo na Christmas. Pero actually, nasa panahon pa po Advento. Alam mo, parang yun, one time nabasa ko, nagulat ako, pero maganda. Na yun daw, Novena, ibig sabihin po mga tugan 9 days yun. Yung aginaldo masses na. Yun daw ang ating offering kay Jesus. Siyempre, sinilang na siya, no? 2,000 years ago, no? Yes. And remember natin ang kanyang pagsilat. Kita naman, tayo lalo mga pamilya, yung pag-attend mo sa Novena, parang every morning, yun ang ino-offer mo sa kanya na madaling araw pa lang, ang iyong pagtubod, pinapakita mo na sa kanya. And ang paniniwala niyan, Bishop, ng lahat ng almost lahat ng mga Katoliko dito sa Pilipinas, dapat makumpleto daw nila yung 9 days na yun na novena, that every day at 4 o'clock in the morning, they have to go to church and then attend Mass hanggang sa 24 na banggi. Oo, sa paghalat, sa pagkamundag talaga. Pero sabi nga ni Father, itong novenaryo, pagparararim din yan ng ating pagtubod. Actually, at ako, alam mo, lalo na yung mga kabataan, ay natatakot ako mga tugang pag dumating yung panahon sa itong bansa, nawala na tayong simbang gabi at saka yung Holy Week celebration. Kasi sino nag-a-attend madalas sa simbang gabi at Holy Week? Mga young people, di ba? Diba sa ibang bansa, wala niyan. Kaya diba, wala nang young people. Saan na sila pupunta? Tayo, pag Christmas, silang choir, sila sa Kristan, sila lahat. They are very active during those. Pag Holy Week, sa mga drama, Sila rin. kaya yung mga kabataan talagang yung tawag yung mini-maintain natin, napakahalaga. Plus yung folk religiosity natin. You know? Kaya magandang, siguro, Father, natin sa kadala yung about the role of family. Yes. Paano Sana hindi mangyari yun kasi talagang kailangan talaga i-enhance ng pamilya mismo na huwag mawawala yung mga ganong tradisyon at edukasyon sa mga kabataan. Ay po. Actually po talaga, ang lalo na itong mga practices sa katakod sa satuyang celebration kang Advent tapos Christmas, nagpuon po ini sa pamilya. Nagkaireling ko pa po ini sa laog kang pamilya, sa laog mi kang harong. Kaya siguro po mas magayon na sa tuyang kuya nun po ining sa tong duwang idigdi. Siguro, pero bago tayo pumasok doon, sa ating ikatlong segment, let's go. Yes. Mga tugang, babalikan ta po ang mga kahaputan na iyan. Paano ta po pinagseselebrar ang Adviento, lalong-lalo na po sa laog kan sa tuyang pamilya. Magbabalik po ang programang Kumusta po, Bishop? Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop would like to thank the following: Jamaica Realty and Marketing Corporation, Bob Marlin Restaurant, Ateneo de Naga University, Knits and Ding Merchandise. In appreciation,
to Mrs. Nena Oxiano and the late Vic Oxiano. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665. Saint Teresa of Jesus, often known as Saint Teresa of Avila, was born in a town in the province of Avila, Spain, in 1515. She was a sickly child, and while recuperating from her illness, she began reading the letters of Saint Jerome, which led her to her decision to enter the convent. But her father would not give his consent. She ran away from home in 1532 to enter the Carmelite monastery. After taking her vows, she became very ill. She repeatedly asked God to help her, and one day, while contemplating upon the statue of the wounded Jesus, she had a conversion that changed her life. This led her to a new path of life and a more intimate experience with God. She received many special blessings which were often misunderstood. She changed her ways and became even more devout Catholic and returned to the Carmelites. St. Teresa went about reforming the Carmelite order, founding new houses with a renewed spirit of detachment, charity, and obedience. She was given permission to set up 2 houses for men who wished to adopt the reforms, and in one of the foremost writers of mental prayer, and her position among writers on mystical theology is unique. She documented her life's work in the book of her life, The Way of Perfection. In 1622, 40 years after her death, she was canonized by Pope Gregory XV, and the papal honor of Doctor of the Church was bestowed upon her along with St. Catherine of Siena by Pope Paul VI in 1970. They were the first women to receive this title as doctors of the Church. She is revered as the Doctor of Prayer, and we celebrate her feast day on October 15th. Kumusta po, Bishop is presented to you by the Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, Cáceres Renewal Communities, PBN TV5, DWRV FM The Mother's Touch, University of Northeastern Philippines, 24 Cape Jewelry and Pawn Shop. Kinaugalian baga mga dugang na pirmi kita nasa laog sa tuyong mga haro, nagsiselebrar na kung ano man ang mga kapiestahan tigwa kita. Ngunyan po na paabuton ang sa tuyong inaabot na Advent season, sa tuya pong haputon ang sa tuyang bisitang pagako Mr. and Mrs. Onesto Huego, kan sa indang involvement, personal nindang pag-explikar sa tuya kan sa indang involvement bilang sarong pamilya kung paano dinda pinagseselebrar ang Adviento sa loob kan sa tuyang pamilya. Siring man po mga tugang gusto ko pong ipaaram sa Indogabos na sila Ma'am, Mr. and Mrs. Huego, ikaw po sindang aking seminarista. And maswerte po sinda na ikaw sindang akin na nasa loob kan seminaryo para mas lalo po siguro mga tugang mapapusog ang sa indang iribanan, ang sa indang pagselebrar kan Adviento. Ma'am, Mr. and Mrs. Huego, please. Diyos maray na aga po sa mga nagdadalang ka sa tuyang programa. Magmo po kami na yaong kami niyan ni husband ko, Ma'am Tess Bishop. Yeah. Very lucky po na nakaulay mi siya personally. Ang bango-bango po ni Bishop. And Hindi po kayo si Tess Bishop. sabi ko ang bango-bango ni Bishop. Andito po nga ni kami para makishare kami sa mga paradalanta na ini po nga ni pag-celebrar takad Adviento. And mas maray po na painutong ko pa, tara mo si husband ko. Tangari pong ma-share niya kung paano kami po nagsisilibrar kan pag an Adviento sa tuyang ini yung sa samuyang pamilya. Magayon ng Bishop ang kanyang pangalan, Onesto Huego. Yeah, Onesto Huego. Tamang-tama, napapanahon ngayon ang pangalan na yan. Honest game. Honest promise.
Diyos maray na aga po giraray sa inyong boss. Sinisilbrar mi po ang Advento. Kad kami po makanood na magibo kaning Advent Treth po baga na kami panahon na yaong kami kadto sa CFC sa Couples for Christ. Nag-Couples for Christ po kami. Nakalaong po kami mga 1995. Sabi ko, ano daw yung ginigiribong ano? Ipaliwanag sa mo. Yes. Advent Treth pala nang ginibong. Nagibo kami ng circle na Bilog. Iyan. bilog, green ang kulay. Green. Mga nagbakal na lang kami katong Christmas decorations na binuktok mi naman sa bilog na ito. As in, nabilog na ni. Tapos, apat na kandila. Binuktar kami apat na kandila. Violet, 3 violet, saka sarong Pink. pink. Tapos po, igwa kami katuning Advent Treth praying guide. Iyo po, isa sa muyang binasihan kan, pagsilibrar kan na Adviento. Iyo po yun ang sa muyang. Kaya po sa pamilya namin, nabilog tong kansar din pa si mga aki. Pero po palan ka businda, si mga aki. Tulo po, Tulo. anas lalaki. All boys. All boys po. Lalaki. Si duwami pong lalaking aki na tapos naman po sinda ang college. Although si Matuami po actually nasiparate po sinda sa moya kang college na sinda. Never been po sinda nasiparate sa mo from toddlers then Of course, elementary, high school. Kasi po, nag-try po sinda maglaog sa UP, si Duwang Aki, si Matua po sa Los Baños, and then nagsunod po si Kaduwa sa Diliman. Opo. Tapos, Anong courses po nila, ma'am? yung Matua ko po, philosophy Wow. sa Los Baños. Tapos po si Kaduwa, geography. And then, after 10 years naman sa Ikaduwa po, yun na po ning first year high school seminary. First year high school. Opo, Bishop, parang ako po, i-share ko din po. Go ahead po. Yung pag-celebrate po namin ng na Adviento, nagsimula po yan nung maging mag-asawa kami, maging mag-agong kami. Then, so mga akimi po sa Radit Pop, kan nag-attend po kami ng mga Christian life, kaya iba-iba mi po sinda. Even po sa Laucan Church na, nagtutururog na sinda, maka-attend lang po kami. Kaya talagang pagkaaguman ni po ni husband, talagang haranin na po kami kay Lord. And then, we put Him in our center, The center of our your married family. life, yes. Kaya po, siguro po, grace po ni from God na though data po pigsasabing magpadi siya, pero pig-aarang ni kay Lord. Pig-feel mi na po ni husband na God's grace na po siya. Kasi po, ini pong, though sinda po talaga, si Kaduwa man po, from grade 3, sa UNC po siya nag-elementary, from grade 3 up to high school, naging lector po siya sa San Francisco, during the time of Father Garcia. So, yun po yun. Kasi yun ang nakikita nila sa inyo, ma'am, na mag-asawa, na talaga you are really very near the church, you are really very near sa mahal na Diyos, nag-aarang ka mo araw-araw. As in, ito ma'am na Advent wreath, explain nindo ito siyempre sa inyo, so meaning ka ito. Na-observe ninda. And usually ma'am, pagki-Christmas, siyempre, titipon mo parati ang sa inyong pamilya, maski sa inman sila nag-iriskwela, iskala sila sa Manila, every now and then talaga mauli sinda every feast day. No? Si husband ko po nga, pero may nag-detect sa inda kayo ito, na ang sabi mo sa na kay Puan, ano to? Magpuruli ka mo. Mano chibuena. Mano chibuena. Masipa, maarang, mano chibuena. Nasararo po kami sa and nagigirumduman ko po itong Advent trip po, kan mga aki pa po sinda, si husband ko po, usually, may kasuray ko po siya, from kasuray ko. Okay. May wire po siyang, bigibilo. Siya lang po. Tapos sabi kan si mi po during that time si Matuan, silit pa. Ano po papata nagbibilog ka kayan? Ano po ang gusto sabihin kayan? Sabi mi ining bilog sa Advent trip means eternity. Mayong kapinunan, mayong katapusan. Alpha and Kaya bilog yan dapat. Tapos sabi mi nga ni, ini man po, taigwa ka ini yung dahon. Green. Plastic. Opo, evergreen. Sabi mi, that is ka po, hope, pag-asa pa yan, green. Life, buhay. Na, paano kita ning buhay dahil si God yaon sa tuya. Kaya,
Pero kita magpipray. Ang mga usual po ba Oo. na pag-introduce mi sa mga aking kaitukan para maging haranisin na ki Lord. Alam mo, Father Glenn, mga tugang, maganda isipin na itong Advent trees. Ito yung mga bunga ng nature, ng kalikasan, Yes, di ba? oo. No, na ayan ng mga dahon. Oo, we put on twigs, yung wax, the mga green. yan, sa bisya, Oo. di ba? Ano? Para sinasabi na ang isisilang si Kristo, siya ang talagang hari ng buong sangkatuan. Yes. Ang lahat ay nilikha sa pamamagitan niya. Lahat ginibo. Ang gabos ginibo. True. Huli kay Kristo. Ayun. Kaya sa celebration natin ng faith, hope, and charity, Christ is the light, kasama ang kalikasan. Kasama. Yun ang maganda na talagang kumpleto. Pati nga nang isinilang ang Panginoon nandiyan ang ang mini zoo. Di ba? Meron nga. Nandiyan ang may sheep, meron Magayon po yung practice po, Bishop, ning Advent Rite sa harong. Saro pa po, Bishop, sa rito kang mga pagpiprayer sa yan pangadji sa Advent Rite. Saro pa po yan, piglalag ang iskriptura. Ang pagbasa kang tataramo ng Diyos. Sabi tabaga ang iskriptura, yung nagpapalago kang sa tuyang pagtubod. So kaya actually, magayon pang mga prayer na mga tekstong ginagamit yan sa Biblia. Gabos yan nga sa pag-andam. Maabot na, tanuson ng mga dalan, ang kagurangnan iyong hadi po, siya ang maabot, prinsipe ng katuninungan. Father Glenn, So kada tayo, aldaw. ikaw sa liturgy, meron tayong Bicol prayer on the Advent Tree? Igo pong mga Bicol prayer na sa Advent Rite. Tapos usually po ang mas guide. dakol na guide itong sa English. Sa English. Ang mas dakol na guide. Translate natin sa Bicol Bicol po. para ikalat natin sa mga bahay. Ayun po. Parang ganun. Actually, Bishop, talking about these Advent symbols, ako personally as a mother, as a mom, dahil ko talaga winawara yan Advent wreath and then nativity corner. I always have a nativity corner in the house. And then that little Niño Jesus. Oo, na ilinuluwas ko talaga yan every 24th night. Ayun po. Bago mag-Noche Buena. Talaga, ano ko man po siya, itong kuko ako itong tradition man kan simbahan. Tanganing atis araron kang mga aki iyan. Ayun po. Oo. The nativity na yan. Bako lang yung sa loob kang harong. Pati itong sa may door, na piglalaan. Yes, oo nga, oo. Na bilog. Bilog. Tama po yan. Ang mani po, Ma'am Tess, nagtutok-tok ako the other day, nagkiyaan niya sa balkon. Tapos may nahili po ako duman sa kantukan sa luwas kang harong may na sabi picture ko, pagkat niya ko, Noy, sabi ko, tanoy po ako di sa'yo. Or minsan pa, ning lagang daw dyan ning nativity sa, ito po kayo may dala ko lang po bagang dahon na itong, ano ako dito, itong hali po baga sa may mga kahoy na nagdarakula siyang haralabang. Tapos may circle siya and then hindi po sa other side mga tinanong pa sabi ko puro magayon nula agang dyan nativity iluwas ta sabi ko very excited po talaga ko sabi ko sa iya kan sa Ayun po. Ini po, Bishop, ang sakuyan po, yan, nativity saro sa mga symbol kang preparation. Dapat Actually i-encourage po, talaga, Father, sa lalo kitang may nagsiselebrate kang taoning pagtubog. Yes. Arin ang matao sa tuining itong inapod ang uniqueness that we are Catholic. Correct. Is the nativity, ang manger. Kaya sa gabos na mga harong, mas magayon na saro ini sa mga symbol. Kung may magayong kitang Christmas tree, may magayong kitang Advent tree, pero dahil dapat mawara ining simbolong ini. sa tulo po, nawawara na siyang munyan. Pag nagdiyan ka po sa ibang harong, Mayroon talagang bilhin. Manang bilhin, manang bilhin. Ang mga Christmas tree with all the colors, kaya lang po, mawin mo na makukuha sa mga bilhin. Yun na nga ang minsan, Bishop, ang nakakaano din kasi they do have the glamorously built Christmas tree sa bahay nila pero hanapan mo ng nativity area or corner man lang wala. Ayun po. Oo, so bilhin na inaabot. Maganda yan. Pwede natin ako. Siguro, I'm glad to know that. Natutuwa ako para pa-emphasize ko ang kahalagahan ng bilhin. Lalo tayong Pilipino, mahal na mahal natin ang mga babies. Di ba? Yeah, oo. Talagang gusto natin pag mayroong baby sa bahay. Talagang, ako nung bata kami, talagang meron din kaming bilhin. Minsan nagtatago ko sa ilalim ng bilhin, binabantayan ko si Santa Claus. Sabi na kasi darating yung Santa Claus eh. So 24, dadaan sa chimney. Hindi alam ng parents ko. Kala na tutulong, nasa loob ako di ba na may lamesa yung bilhin, no? Oo, tapos may manger merong talaga merong siya. kurtina yan para tatakpan.
Nasa loob ko, sinisilip ko sa ano. Kaya nakadarating si Santa Claus, nakatulog na ako. Sabi, ba't wala si Rory sa kama? Hinaharap ako, nakita, natutulog ko sa lalim ng lamesa. Kasi hinihintay ko Santa Claus, Pero, magaganda ang mga bilin ngayon, talagang dapat talaga mga bahay. Dapat po. Paalala sa atin na ang satong kagurangan, naging aki siya. Ay po. Bishop, ano po ang talagang proper na pag-celebrate ng isang buong pamilya, lalong-lalo na po sa ngayong padating na ang Advent season? Well, Your message po for all ang of us. aking message sa mga tugang, ang kahalagahan ng pamilya bilang pamilya. Ha? Prayer, ito dapat maging action o kilos, sama-samang kilos, sama-samang paghibok ang pamilya, ang namimibi magkasama-sama. Na, we have to bring back the family that prays together, stays together. No? By the way, may kilala kong pamilya, meron silang parang tipan. Now, whenever they are at 8 o'clock, hihinto sila at they will pray for their family. Ang gandang tradisyon. Kaysa na sa Manila, pero alam na, hinto sila, then they pray. Kaya nami-maintain nila yung tradisyon ng prayer ng pamilya. So kahit na yung anak niya nandoon na sa Amerika, yung nanay nila nasa Basta Naga. sa oras ng 8. Oo, 8 o'clock. Philippine time. They have to pray for one another. Yes, they pray. Good. Para, Tradition, kaya kung tatuloy mo kung ano, it's not just for Advent, but in the entire. Pero yung prayer sa pamilya, mahalaga yan. Kasi ang prayer ay relasyon, sa itong relasyon sa kagurangan. We relate to God to prayer. Ganun. Kaya, mahalaga yung nagdarasal parati ang mga mag-anak ng pamilya. Father Glenn, may mga pwede ka pa pong idagdag sa pagselebra niya ito kad Advento na sa imo pang iihira sa samuyang gabos. Ay po. So, lalo na ngayon na sa pagselebrar ta kang Advento, siyempre, iyan ay napod ang pag-andam sa pag-abot ni Kristo. Pinakamalaga talaga itong sa puso, sa royan. Ang pagbabago king pagtubod, pagbabago ning puso. So sa pag-andam, Father, mabatin lang po ako, kaipuhanan dyan ang confession. Iya po, sa mga confession, and desire, ang pagmawot na magbago, asin pakarayon ang buhay. Talalo kung dadangon da po ang mga ebanghelyo, kang 4 na Domingo sa Adbyento, gabos yan manunungod sa pagbago. Tanuson ang dalan, pakarayon ang buhay. So yan ang siguro magayon na pag-andam ta sa Adbyento. Pangalawa siguro po, lalo sa loob kang pamilya. Tayo ni po katakod sabi ko nga ni kang Christmas, ang satong selebrasyon kang Adbyento as in Christmas, pero may nakasentro sa pamilya. Yes. Kaya po siguro punanta po dyan ang mga kustombre, ang pagpangadji, aron po katong sinabi mong kada Christmas, sa imong aki, naglalag kang umboy. Yes po. Sa pagpanahon ng Adbyento, nagkakatiripon sa pagpangadji sa kang popular piety ining Adventry. Na kung sa'in igwang pangadji, igwang tataramo ning kagurangnan. Na kung sa'in nakasentro sa pamilya. Tayo po siguro ini ang digdi mapadagos, digdi mapatalubo ang satong pagtubod kung inipinupunan sa pamilya. Salamat po. Mga tugang sa tuya pong pagselebrar kang Adbyento, ngunyan pong taon, inaagyat po kita kan sa tuyang Arsobispo na padagos na magpamipi, maski sa imang kita mapaduman, maski mapasain man ang sa tuyang mga kaakian. Yaon an pagsadul sa tuya na kita magpamipi, sa tuyang mga nakaugalian na kultura na ginigibo na marahay para sa tuya nga boss, padagosun ta po. Magbabalik po ang programang Kumusta po, Bishop. Halika't makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop would like to thank the following: Jamaica Realty and Marketing Corporation, Bob Marlin Restaurant, Ateneo de Naga University, Knits and Ding Merchandise, in appreciation to Mrs. Nena Oxiano and the late Vic Oxiano. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's Residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665.
Kumusta po, Bishop is presented to you by the Archdiocese of Cáceres, Cáceres Commission on Communications, Cáceres Renewal Communities, PBN TV5, DWRV FM The Mother's Touch, University of Northeastern Philippines, 24K Jewelry and Pawn Shop. Saro na naman pong edisyon kan programang Kumusta po, Bishop, an sa indong na antabayanan. Nakaka-inspirar po na pag-isipon na isa puso tanggabos ang pagselebrar niya to kan Adviento. Ano man ang mga simbolo na ilinalaagta sa satuyang harong, dahil po kita malingaw na pirmi kitang magpamigbi, asin pirmi po kitang nagkasararo bilang sarong pamilya. Ako po si Tess Banyares Delphine. Salamat po kan sa inyong padagos na pagantabay. Siring man po an samuyang pasasalamat sa samuyang mga sponsors na padagos man na nagsusuporta sa programang ini. Si mga day po ni Donadalan, digdi po sa channel na ini sa TV5. Kamu po pwedeng magdalan sa YouTube. Just log in. Kumusta po, Bishop? Thank you very much po. Kako po nagpapasalamat giraray na nakaiba digdi sa programang Kumusta Bishop, Tess, salamat, asinsendo po, salamat. So sa pagselebrata po kang panahon ng Adviento, inot sa gabos, hilingon ta po itong mga marhay na liturhiya, tayo po mahiling tang mababago ang itsura kang mga selebrasyon ta sa liturhiya, ang mga dekorasyon sa simbahan, ang kulor ngani, sabi nga ni Bishop, mabago kita ning kulor, na para ipahiling na nagbabago kita ning panahon. Iyo ang panahon ning pagandam sa pag-abot ni Kristo. Siguro pangadua, siguro na masasabi kong saro na sa tuyang ripasuhon, iyo na sa lawg kang sa tuyang harong, itong mga simbolo kang panahon ning Adviento. Tawanta po ining doon. Punanta po ini sa lawg kang harong ang Advent wreath, ang pagpangadyi sa Advent wreath, pagkataripon kang pamilya, lalong-lalo mga simbolo, halimbawa parol, sa pagandam kang Pasko, lalong-lalo na po ang Belen. Tawag ko pong doon yan, ang sarong katolikong, may katolikong pagtubod, saro sa simbolo sa sayang pagandam kang pag-abot ni Kristo, iyo ang Belen. Bako sa ng Christmas tree, bako sa ng Christmas light, bako sa ng magagayon na dekorasyon, kundi laganta kang tunay na espiritu, kang pag-andam ta, kan pag-abot ni Kristo. Kaya po sa Indogabo, salamat kiraray. Lugod po magkaigo kitang marhay na pag-andam kang Adviento asin sa maabot na Pasko. Salamat po, Bishop. Diyos marhay na aga po giraray. Bishop, Ma'am Tess, Father Glenn, sa Indo po Gabos na nagdadalan kang programming iniyo. Nagpapasalamat po kami ni husband ko, natawang po kami ng chance, a very great chance na makaulay-ulay mi si Bishop, manunugod po kan sa tuyang preparasyon para sa Adviento. Siring man po, dagol mo pa sa po yung pasasalamat na kami na-imbitaran din sa programa ni Archbishop Rolly Teruna na Kumusta po, Bishop. Dahil ko po nga ni una-una na ako kakaiba sa programang ini. Siyempre, ordinaryong tao na lang kita. Pero dako lang pong marang sa po yung pasalamat na-imbitaran kami. As in, sa mga giraray na ginigibo ini yung pagsilibrar kan Adviento sa gibo giraray kan yung Adviento rin sa mga ginigibo sa mga pong harong. Kaya po kamo mga magurang, habang saradit pa po ang mga akita, imulat na po ang satuyang mga aki sa pagsilibrar kay niyo ini po sa pagpahiling na kita po harani sa satuyang Diyos. Asin ang mga akita po, madarakula po siya na harani sa satuyang kagurangnan. Maugmahon po sa pagmati. Sa Indo po, Bishop, Ma'am Tess, Father Glenn, salamat pong marhay. Nakaka-touch ang mensahe nila, Tess, no? Father Glenn. Of course, Father Glenn, as always, maliwanag ang kanyang explanation. Marami rin ako natutunan, mas yung bispo ko kay Father Glenn. Magaling siyang para tukto. Mga tugang, huwag natin kalilimutan, sabi nga ni Father Glenn, ng Advent ang panahon para lalo tayo mapalapit sa Panginoon. At lalong-lalo na ang sa ito mga pamilya, ang sa ito mga aki. Nang sa itong harom, maging sentro na doon si Kristo ang liwanag, kang daga
si Kristo liwanag kang bilog na sangkatauhan ay muli nating makita, lalo na sa ating mga Belen. Kaya mga tugang, napakagandang suggestion yun at talagang encourage ko kayo. Please, maglagay po kayo ng Belen sa inyong mga tahanan para tuwing makikita niyo yung Belen, paalaala na ang Diyos ay kasama ninyo, kitang gabos ay pamilya kang kaburangkan. So maraming pong salamat sa pakikisa sa amin sa aming programang Kamusta po Bishop, at inaasahan namin na nasiyahan kayo ngayon at kayo po ay palagi namin kasama sa mga darating pang panahon ng Kamusta po Bishop. Diyos mabulis po. Makipagkwentuhan ka na. Kumusta po, Bishop? Kumusta? Kumusta po, Bishop would like to thank the following: Jamaica Realty and Marketing Corporation, Bob Marlin Restaurant, Ateneo de Naga University, Knits and Ding Merchandise, in appreciation to Mrs. Nena Oxiano and the late Vic Oxiano. We appeal to our listeners and viewers to support this project. Please send your donation to the Archbishop's residence or the CCCOM office, 473-8483, 472-5665.